President Duterte na build. Nakapakipakinabang sa tao. Kapakipakinabang ha. Nasimulan na. Pinalad ako sa Kasidok. Kami na mamamahala. Umasa ang mga kababayan natin Pilipino. Ipagpapatuloy natin yon. Ang mga salita na ito ni Manila Mayor Isko Moreno na hindi umano bengatibo sa mga proyektong may direktang epekto sa lokal na ekonomiya ng Pampanga ang isa sa nakikitang bentahe ni Yorme ayon sa kanyang kaibigan at kaklase na si Pampanga Board Member Attorney June Canlas. Ang rags to riches na narrative ni Moreno ay hindi kinulayan at sa pangakong tinupad sa Maynila, ang basehan para raw hindi ito pagdudahan ng mga Kapampangan. Ganda no sinabi niya, no? Yung mga magagandang programang sinimulan ng kasalukuyang administrasyon na itutuloy niya. When a project is good and worthwhile, ituloy mo yan kung maski kanino pa nanggaling yan. Because at the end of the day, makikinaban yan yung tao. Yun ang napakaganda kay Yorme, no? Bida ni BM Canlas, hindi lamang niya kaklase noon sa Harvard University si Mayor Isko, kundi nakasama pa raw niya sa iisang dormitoryo. Kaya kilala umano niya si Yorme, hindi lamang bilang public servant, kundi sa personal na pamumuhay nito. Harvard University, na kung saan ay naging magkaklase kami noong year 2012, hindi lang kami magkaklase kasi, no? Magkasama kami ng tirahan sa dormitoryo sa loob ng Harvard University. At doon nga nakilala ko yung talagang kabaitan niya, yung karakter niya, very God-fearing kasi madasalin yan eh. Sa ilalim ng partido ng nasirang si Senador Raul Roco na aksyong demokratiko ang kinaaaniban umano ni Yorme. Bagamat may mga matunog na umanong alyansa sa ibang partido politikal ay hindi pa binanggit ni BM Canlas ang magiging estratehiya nila sa paraan ng pangangampanya sa mga local political party gaya ng Kambilan na may numero ng local leader sa Pampanga. Anya, masyado pang maaga upang makita ang commitment ng mga local leaders sa Pampanga na karamihan sa kanila ay incumbent. Pero naman, these are part of the political political battle, ika nga ne. You will be surprised of the candidates that are already on board Isko Moreno. No, I'm not at liberty to discuss yet who they are, no, but definitely ang mga supporters ni Isko Moreno dito, maraming mga political coming from all municipalities, no, mga kakandidato at yung mga sectoral organizations. Sinabi ni Canlas na nagbitiw na siya sa Liberal Party. Hindi naman niya direktang sinabi kung papaano makatutulong ang local political party na Kambilan na kinabibilangan nito sa kampanya ni Yorme. Ayon naman kay Attorney Charlie Chua na isa sa mga aktibong opisyal ng Kambilan, naglalaro sa 200 hanggang 300 na local leaders ng Pampanga na incumbent ang karamihan sa kanilang miyembro. Paolo G. Santos, CLTV News.